Hello sa mga ka-DH ko! Kamusta na kayong lahat? Ito na naman si Mama DH, nagbabalik. Oh, alam nyo, issue po ngayon yung lugaw, no? Yan po ay nangyari doon sa amin sa San Jose del Monte, Bulacan. Pero, alam nyo ba, meron lang akong maikwento. Alam nyo ba, noong bata pa ako, ang nanay ko noon ay madalas ding maglugaw. Siyempre, sa kakapusan, di ba? At saka hindi lang pala bigas ang pwedeng gawing lugaw. Marami noon nung bata pa kami kasi 'di ba meron ano noon ng gobyerno, yung parang may mga feeding program noon ang gobyerno ni Pangulong Marcos. Noon yung mga barangay health center noon, merong mga binibigay na mga kung ano-ano para sa mga malnourished, 'di ba? Kasama nga doon yung kapatid ko. Meron akong isang kapatid na payatot. As in, payato talaga. Oo. Nakakatanggap kami noon ng mga ganon. Mga bulgur, ano ba yan, trigo, yellow corn. Kung maalala nyo pa yung mga ganong panahon. Mga 70s yun. Merong Quaker oats. Yun, yung oatmeal. Yun. Tapos meron ding mga, yung mga cream na gatas, di ba? Yun. Pag naalala ko talaga yun, maganda rin eh, maganda rin sariwain yung mga ganun. Kasi, ano, sinasaluhan ko yung, ano, yung kapatid ko sa mga ganun niya. Ako rin ang taga-ubos. Tapos may mga vitamins pa noon, di ba? Ngayon, balik tayo sa lugaw. Yan, ipapakita ko sa inyo yung mga pwedeng gawing lugaw. Siyempre, unang-una na ginagawa natin ay bigas. Pero sa kanila, ito, ang bigas nila ay basmati. Hindi po yan magandang ilugaw. Ano yan eh, long grain. Tapos kapag niluto mo yung ano siya, mabuhaghag siya. Ganun. Yan ang basmati rice. Hindi yan pwede pang lugaw. Kanin lang talaga. Eto naman, kung tawagin dito ay haris. Yan po ay ginagawa talaga siyang lugaw na merong halong manok. Pero sa atin, di ba, yung arroz caldo, hiwa-hiwa. Dito talaga yung manok ay lulutuin ng matagal na matagal, ilang oras, hanggang magkadurog-durog siya. Masarap. Ito naman, yan, medyo masarap din yung panlugaw. Yan ang jasmine. Yan, di ba mabango yan? Sa atin yan yung ano yan eh. Milagrosa ba yun? Tapos ito naman ay Egyptian rice. Yan, mamili ka lang kung anong gusto mong gawing panlugaw kung meron kang mga ganyan. Ito naman yung bulgur na whole. Ano, kung makikita nyo, yan ay ginagawa kong warang anab. Tapos, ito naman ay bulgur na durog. Yan, pwede rin yan. Kasi nahalo ko din yan sa ano eh, sa soup na meron chicken. Yan naman yung bulgur na yellow. Yellow, tapos merong red. Red ang tawag doon, pero hindi siya red, diba? Brown siya. Ayun. Meron pa, eto, seed, red seed. Alam mo ba, alam niyo po ba na masarap yan? Hinahalo yan sa gatas na kumukulo. Tapos, ilalagay yan doon. Ay, ang sarap. Para talaga siyang lugaw na ano, na parang may sago, ganun. Yan. At eto naman, ang gagawin ko ngayon, pang almusal ko lang ha. Hindi sa mga amo. Ang Quaker oats or oatmeal. Yan. Gagawa ako niyan para meron akong pang almusal. Ngayon, yan, let's cook! Siyempre, unang-una, magsasalang tayo ng tubig. Yan po ay ating pakukuluan bago natin ilalagay yung ating oatmeal. Tapos, ano, palalaputin natin yun. Alam niyo po ba na marami talagang klase ng lugaw, di ba? Yung mga lugaw ngayon na tinitinda, na katulad nung in-order dun sa nagbabiral ngayon, talagang masarap yun kasi kumpleto yung sasahog at meron pang mga itlog, mga ganun-ganun. Yan, ayan po, kung makikita nyo, nilagay ko na yung ating oatmeal sa kumukulong tubig. Hahalu-haluin po natin yan. Naalala ko nung bata pa ako, pag pinapagawa ko ng nanay ko ng lugaw, mga sigurong edad ko nung mga 13,
Ganun. Kasi nilulugawan ko yung aking kapatid noon. Sabi niya ganun, kapag nagluluto ka ng lugaw, huwag mong hahayaan na walang bantay. Yung kumukulo lang siya. Hindi daw maganda. Mas maganda raw talaga hinahalo-halo. Yun ang lagi kong naalala. Kasi pag hinahalo mo daw ng hinahalo ang lugaw, ay maganda daw ang pagiging malapot niya. Kaysa daw yung hahayaan mo siyang kumulo. Ewan ko kung anong connection nun. Basta, pero ang ganda rin talaga. Alam nyo kahit dyan sa oatmeal, kapag nagluluto ako ng oatmeal, gustong-gusto ng mga kasama ko. Samantalang pag sila nagluto, yung si Lynn, pag siya nagluluto ng oatmeal, wala siyang ganang kainin yung ginawa niya. Sabi niya, bakit ganun eh? Pag ako nagluluto, hindi masarap, sabi niya. Pero bakit pag ikaw? Sabi ko, ewan ko eh, pareho lang naman yan kumukulo ah. Yun. Kapag ganyan, ay hahayaan na lang natin mahina ang apoy. Yan, naalala ko talaga ang lugaw, ano? Kasi sa kahirapan talaga ng buhay, hindi maiwasan yan eh. Kahit nung mga bata pa nga talaga kami. Mabuti nga ngayon, ang mga lugaw ngayon, masasarap na, di ba? Yung mga nabibili. Pero kami noon, asin lang ang katapat niyan. O kaya naman, pag medyo asinsado, asukal. Asinsado na yun, ha? Pero kapag ano, medyo asinsado ang asinsado, di ba, lalagyan mo na yun ng gatas, ganyan. Pero pag talagang as in wala, ay as in wala. Pag talagang wala, walang wala talaga, as in, yun. Yun na yun. Yan po, luto na ang akin lugaw. Kain na po tayo. Yan ang oatmeal. Masarap po yan. Lalagyan ko lang yan ng konting asukal at saka konting gatas. Ito na po ang inyong Mama DH. Don't forget to subscribe at ang ating notification bell para updated pa kayo sa aking mga video. God bless!